Wow. Pwede. Mama, saan ka lang saan? Ito nga, oh. Kaya mong hawakan na lang, oh. Ito. Ayun. Sige, kunin mo. Yan. Ang dami doon, oh. Mumula na sila, mama. Pwede na yung mga yan. Ito nasa, mas malapit sa'yo, marami. Perks of Pangasinan. Perks of Pangasinan. Free mangga. Go, go, go! Wala pa. Maglalakad lang naman. Maglalakad pa naman tayo. Kayan. Dami, oh. Mga namumula na. Ako ng maganda para Galing, ah. Namimigay. Pati nga, gano'n karami yan. Pwede na yan, balik yan tayo sa sud. Kasi para mas malaki ng iba. Yeah. Ang bango, ah. Wow. Pwede na. dapat nang gig ni na Tita Arleo doon. Kita yan pag Sarap. Ang bango nito. Tito. May mangga ka naman dyan. Hindi Ang dami. maganda yung sa'yo, tita. Pula-pula na, oh. Sarap din to kainin yung balat, eh. Sarap mango. Ayan, oh. Sarap, You oh. say thank you to Lola kasi masipag ako magtanim. Oh, thank you. Floyd, 4 months old. Kasing taas ko pa lang tong chiko na to. Kakaedad ni ano to, ni Kuya Floyd. Sarap. Sarap, oh. Bakit? Mm. May